God. Sige pa. Kunwari pa. Sige pa. Yan, dito na tayo guys. So dito na tayo guys, no, mamaya na tayo mag-vlog ulit. Kakain muna kami. Kain na Kuya Rex. Kain na. Kain na. Yan po. Oh my God, it brings back memories. Ito kami nag-inuman dati. Dito. Meanwhile. Naalala mo yung ano? Labi nagpapakit ka sa akin dito sa Hindi ka nga makasubo nun eh. yung pata. Kain nila Joan? Dun. Oh! Mapaningnan ka ni Dabong yun. Daddy Trex. Jamat. Paano yan? Paano? Move your body, don't stop the motion. Move and show the skill set, devotion. Freestyle hype. Ano masabi mo, Tol? Malapit ka na sintensyahan. Wow. So what's up mga Pops, LJD. Dito na kami ulit sa Sabangan. Ulit kasi pangalawang beses ko lang punta dito kasama ang mga friends. First time ko po dito. Ako first time, pero sana hindi na to last. Yan si Johan. Punta tayo ng beach. Ngaram si kayo. Yan, naamoy ko na ang amoy Johan. Ang daming sirena. Apoy malansa? Amoy sirenang malansa. Agri, pati yung tumbong mo! Yummy. Matabas to. Mga Pops, nakakamati ka na naman ang bibig. Kakabay sa ulam. So guys, update na lang mamaya dahil kakain pa kami, no? Part 2 na to, hindi na vlog yung kanina. Ano sa lang yung Jo? Oh, ikaw Jo. Happy Fiesta po. So yan, magalang si Jo. Oh, first time dito Jo. Visit na. Grabe ang sumasarap dito. Harap ng pagkain. Yan, kabalo yan. Katatambay sa ulam. The next day. So yun mga Pops, nagawin na kami sa amin. Medyo pause na. Puyat pa more.
Editing is life. Pag yung mga kasama natin kapwa nandun pa sa sabangan, lalaro sila. Mamaya, sunod kami doon or sunod na lang kami kung nasaan sila mamaya. Nakakapagay po dyan. May, ma, may, ma. Kakapukupian mo aga. Aga. Amoy. Kiri. Tani si Paulo ni dantoy Jessica. Isang buko mo ila kanto piano. Mangan. Mga kilasirin ta. Bila na sa mamaya ni. Magano la, kain lang kami. Mga kami magano. Be right back. Hello, mommy. Kalaba pati mantiks. Yawa ka la. Surprise ta kayo. Kuya ayo lugar wa si Mabino ila. Bagayo. Shout out mga paps. Hello mga paps. Wala mo nga. Ayun sana. Tinik mo. Nakachinelas lang. Kakasabi na. Oo, kakasabi mo. Gaya lang. Nagar ka isilo mo ya plano maliwawa. Yan, shout out yung katrabaho sa simbahan. Hello. Asa hello pa niya sa Dito na ako sa bahay. Nandito na yung anak kong gwapo. Nandito na yung anak kong gwapo. Nandito na yung anak kong gwapo. Shout out yung may ka-work yun simbahan. Oh, hello mga kasama ko sa Pasimbalo, sa Collecta Team at saka Mother Butler Guild. Buwang. Yung bunso ko nandito. Belated daw. Valentine's Day. Hindi mo chocolate yung mama. Gaya may sakit din mo may niya yun. Ano kila siya rin? Ang talao, ang tanang pilito yung mama. Andi ba? A few moments later. Musta? Yo mga paps, kuya ko pala. Oh, sino yan? I don't know. Leo. Kailan kayo dumating? Kahapon po ng 4:30. Sasabangan po kami po. Sabangan. Sabangan po. Sa Dimat. Sabangan. Nagki-fiesta po kami. Fiesta doon. Hindi pa nila sinabi kung saan. Papunta pa lang sila. Hi, kamo. Hi. Hi, ako Pogi, kamo. Pogi. Green. Ano yung name mo? Ano yung name mo? Hi, ako po si Zed Mateo. English daw. Oh, what's your name? What's your name? Jay Mateo, Deverson siya. Oh my God, you want English, you want dollar language. Wow, what's that? Ice cream. Ice cream. Okay. How old are you? 3 years old. 3 years old. Ate. Subscribe kayo sa channel ko. Shout out kay ate oh. Shout out. Kami na lang mo si Jay. Shout out kay... Eh,
Ayan po. Nandun lang kami sa Bunlag kahapon. Nasa dagat kami. Baka naman. Baka naman. Sige na, pang-edit ko. Yung mo. Hello, Ringo. Ingat ha. Ingat. Ang layo pala nito. Yung pagkain ni Yubi. Yan ang pagkain na. Nakakayo sila. Bilhin tayo ng kuya mo. Bilhin tayo kami ng kuya mo pagkain. Yun ang totoo niya dito si Narni pa siya. So guys, may tagong tourist spot. 4-point views. Social kayo dito. Ganda ng view. Isa talagang kulang. Yan, dito na tayo ulit sa Artista Ban. Right? Update na lang mga paps kung nasan kami mamaya. Dito tayo ngayon sa Capitol Ground. Akit pa tayo sa taas ng Capitol. Diyan, maganda dyan, rooftop. Libot-libot lang kami guys. Bala na sa kayong pagkakas. Gara ng kotse mo to lang. A few moments later. So what's up mga boss? Dito tayo ngayon sa Capitol Lingayen, Pangasinan. Libot-libot tayo, titingin-tingin tayo sa history na Lingayen. Mga sundalo na kaya kang ipaglaban. Di kagaya ng ex mo, di ka nila. Di kagaya ng ex mo, di ka nila. May namimiss ka tol. Wala. May bago na ako. May ba? I-shout out mo, shout out. Shoutout pala sa pre-count sa Miss Tyla. Jessa ba yun, Jessa? Jessa. Hi, Jessa. Shoutout daw si Jessa. Diyan ka lang daw, sabi ni Renato kasi andito siya. Shoutout pala sa naging useless yung effort ko. Uy, uy. Moving forward. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Oh, dyan pa. Pinaglabanan nila tol kung ano ang nauna, itlog o manok. Ano nga ba ang nauna? Itlog o manok? Ano sa'yo? Fried chicken. Kaya Trek, ano nauna? Itlog o manok? Manok. Malaman natin yan sa mga susunod na kabanata. Pag-iusap. Bawal maligo dito. So, trivial lang guys, alam nyo ba kung saan galing ang Capitol? Hindi ko rin kasi alam eh.